So guys, for today's video, kasama ko si Mama, kasama ko si Renz, at si JM. Hi JM! So guys, for today's video, kasi kailangan namin ng part-timer at wala kaming part-timer na nakuha. So ngayon kami mismo ang maglilinis ng client apartment. So pupunta, ayan, nauntog. Oh, sorry. That's okay, nauntog si JM. So guys, ayun na, so papakita namin sa inyo kung ano nga ba yung mga nililinis namin dito sa Dubai, which is syempre meron kaming cleaning company at check din namin. So syempre dapat ma-experience din namin yun. Do ako, pag wala talagang tao or kailangan talaga naglilinis talaga ako, kasama ko ng mga cleaner. So dito kami ngayon sa building na to maglilinis. So let's go! So wait, Jem. So ayan. So thank you. Let's go. So at the building number 6. So guys, ayan, so ngayon nasa elevator kami kasi paakyat. So syempre, so diretso na. Okay, so magkasama yung bata pa mag-work. So that's the view. Ang ganda-ganda. So here's the tada! So medyo madumi siya. So guys, eto na. So mag-i-start na si Mama. So unang-una tatanggalin ni Mama yung mga duvet cover, pagkatapos yung mga duvet, tapos tatanggalin yung pillow case. Yan lahat na napapalitan namin. So pati yung toilet dito, ayan, lahat ng basura tatanggalin. Pagkatapos as in dapat malinis, dapat para siyang bago ulit kasi may mga magche-check na. So let's go. So guys, ayan si Renz naglilinis din. So ayan. So ito yung view guys sa labas. Papalitan na ng cover. Cover ng bed, cover pillow case, ng parents. Ito hindi to. Yung puti lang na ano puti. Only one person or two? Sorry? Only one person? Only one lady cleaning? No. Actually, we're not the one who's cleaning. I'm the owner. But the thing is, we want to do it first and then 3 are coming now. They will do the mapping, they will do everything. But they're just coming. So madali lang siya. Emma, baka mamaya Talaga po. malaki ito. So doon sa kabila. Ang galing talaga eh. Malaki. Brother, you're working with the boutique something, but there's no duvet anymore. He's coming down. I stand up. So let's be just. As of now, we're waiting. We're waiting for the cover, right?
I'm stuck. How I move? My foot is so furry. So guys, ayun po. Inayos nila Renz. While si James nandyan, which is bawal dapat siya. Nasa baba? Nasa baba natin. Picture eh, malaki sobra, igigit na. Ay, hindi pa siya Kaya igit na. baka may mas maliit. Wala. Check nyo dyan, baka ito yung sa kabila eh. Kaya kasi may Oo, may malaki yung kabila. wala malaki ang kabila. Malaki yung kabila. Ah, ito maliit. Wait, ito maliit. Sure. Ah, so maliit. Parang kasi, So maliit eh, pansin na. Oo. Ay, yes, sakto naman. Parang maliit na po. Oo, hindi kasi. Hindi ano to. Ay, pag Bedsheet yan. Bedsheet. Kabila yan. Pwede na to kasi kanina yung tinanggal ko. Malaki yung ano. Malaki yung ano. Tapos, Meron pa dyan, mother? ito wala na. Ganun pala eh. Okay lang. Yung Paano yan? Yan. Yan. Boss, sorry, can you help me? Now I just want to learn what I'm doing. parang silang liginis eh. Natapos na. Sige. Mamaya ako sa lens. Ay, ako sa lens, mother. Ano to? Diba? Maganda. Ang galing sila sa Kabigat ng tao. Naku, mukhang... So guys, I think sweldohan natin si Res dito. Baliw na ka-video ka. Ay. Ang galing. And that's it, guys. Look at the view here. So guys, ayan po. Si Mama at si Renz ang naglilinis dito. Ayan, mga part-timers. Mashallah! So, may kasama din po kami bata dito. Do bawal, pero ayan. Di ba? Guys, magkano tayo dito itong place na yan?
So guys, ayun na nga, natapos na kami at medyo nakakapagod. Lalo na may kasama kaming bata at ayun si Renz napagod, may meeting. So magmamadali kami umuwi ngayon. So dumating na rin yung dalawa doon. Kaya sila na mag-take over sa amin. Okay, so thank you Renz. Bye-bye.